na nga po what's up sa inyo mga kasolid na farmers? So, JMG Agri TV at your service. Solid ka-farmers. Opo, ngayong hapon na ito ay naku naman. Miss ko po kayo. Pasensya na po. Ngayon lang po ulit nakapag-vlog dahil marami tayong nasikaso. Ayan. At ngayon pong eleksyon, ayan, meron tayong sinusuportahan na isang tumatakbong konsehal. Opo, so soon makikita niyo yung video na yan at kung paano natin mailalagay ang agriculture, ang ating ginagawa doon sa pangangampanya niya. So abangan po natin yan. So kamusta po kayo? So ngayon po bakit ako nag-vlog? Nag-vlog po ako dahil gusto ko pong ipamahagi sa inyo ang isang testimony ng farmer na makakausap po natin ngayong araw na ito. Ayan. So, itong farmer po na to, talaga namang makikita mo talaga sa kanya na gusto niya talagang makatipid talaga. So, lahat naman gustong makatipid sa kanyang pagtatanim dahil sa sobrang taas po ng abono. Okay? So, dito malalaman natin at makakausap natin siya kung paano nga ba ang diskarte niya na ginawa para makapagtanim siya ng walang masyadong ginamit na abono. Ito ang nakakatuwa dito, di ba? Mamaya malaman natin kung ano nga ba yung tanim na inisprehan po niya nitong Abundant Harvest. Ayan. So, ayan, nakikita niya. Baka nakikita niyan. Ayan po si Duke. Ayan, ayan po yung aso nating makulit na kung saan ay talaga namang ngat-ngat ng ngat-ngat. Ayan. Ito po siya. Ito po si Duke na isang corgi na talaga namang gustong mangat-ngat at laging nakangiti. Ayan. Ayan po siya. Nandyan lang siya para magbantay at magnat-ngat. Yun lang po ang gagawin niya. Samahan niyo po ako at panoorin niyo po itong video na to hanggang sa matapos. Ayan, pupuntahan po natin ang isang farmer na makisig at siya interviewin po natin kung ano ba ang diskarte na gagawin niya para dito sa ating Solid ka-farmers testimony. Ayun, nakita rin natin yung ating Google AdSense na pin. Opo, na-receive ko na po. Kaya praise God po dahil nakuha ko na po. So, ito po siya. Ayan. Opo. Kaya tuloy-tuloy lang dun sa ating makatulong din yung ating video sa mga farmers talaga. So, yun yung mga kailangan din nating And then, maraming salamat po sa inyo sa mga nag-like, comment, and subscribe. Subscribe. So, maraming salamat po. Patuloyin niyo po akong suportahan sa aking mga video at pagpalain po kayo ng Diyos. Ayan. Sige, so see you po sa San Jacinto, Pangasinan para atin siyang puntahan at ating malaman kung ano nga ba ang kanyang diskarte. Abangan po natin itong testimony na to na isang farmer na bibisitahin natin. So, sa mga bago pa lang po, please like, comment, and subscribe to our YouTube channel and please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos po natin. So yun, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi at subaybayin niyo po itong video na to hanggang sa dulo. Let's go! So yun, magandang hapon po ulit sa ating lahat. Nandito na tayo sa San Jacinto, Pangasinan at kasama na natin ang ating solid farmer na si Kagawad. Ayan, so ipapakilala ko na po siya sa inyo at sasabihin niya po kung ano nga po ba yung process o instruction na kung paano magtanim ng mais. Ayan, and then sa talong. Ayan, kasi dito sa likod may mga talong siya. So sasabihin din niya kung paano at kung paano rin niya nakita kung gaano kaganda rin si Abundant Harvest. So yun, lapitan na natin. Ito si Kagawad. Yan. Ayun, opo, okay. So ito po si Kagawad. So yun, magandang hapon Kagawad. Okay, so nandito po. Okay. Anong pangalan po nila Kagawad? Gaudencio Bautista Albareda po. Okay, si Kagawad Gaudencio, taga dito po siya sa San Jacinto, Pangasinan. So, ito pong tanim po ninyo na mais Kagawad. Paano po ba yung instruction ng nito, pagtatanim nito mula simula? Ilan days niyo po siya bago itanim po? Kagawad. Maganda po sa pagpiprepare ng sir, pagtatanim ng mais, dapat patubigan muna yung lupa para tapos yung eksakto yung basa ng lupa. Para yung maganda yung tubo ng
buto ng mais. Para maganda yung tubo ng O kasi mais. pag nagtanim ka ng tuyo ang lupa, tapos pagkatapos mo magtanim, magpatubig ka agad, siyempre parang mahirap tumubo yung mais na siyempre titigas yung lupa. Titigas. So, kailangan muna dapat magpatubig Mas muna. maganda kung basa yung lupa Oo. kaysa dun sa tuyo na papatubig. Okay rin yung ano, kaya lang medyo naiipit yung Ay, yung paglaki niya. Oo, yung ugat. Parang gano'n, no? pagsibol ng mais. Ilang days kayo nagbabasal pagkatanim nyo po ng yung mais nyo po? Nung nasa 15 days siguro, sinabay ko ang pulyar, abundant, saka yung ng bono sa lupa. Sinabay nyo po yung Para may pataba sa dahon, may pataba sa ugat. Okay. So, yun rin po yung palang ginawa po ninyo, no? Tapos, ilang days po ulit bago po kayo naglagay ng abono? Sinabay ko ulit nung nasa 45 days. 45 days. Abono ulit sa lupa, abono rin ulit sa pulyar ulit sa... So, parang yun na po yung top dress niya. Parang ganun, no? Dalawang beses lang po. 2 beses lang. Opo. Tapos, ilang days po itong mais bago siya anihin? Yun nasa, nasa 115. Ay, almost 4. Almost 4 months para maani siya. So, ano pong variety na ito, kagawad? Itong na to? Mais natin. Opo, pero decal po siya, no? Decal, Opo, kumbaga, po siya? Binigay po ba ng government or ano po ba? Binili na lang po sa agriculture. Binili sa agriculture supply. So, ito po yung mais. So, ilang days na po ito ngayon, kagawad? Magdadalawang buwan po sa A12. Magdadalawang buwan siya sa A12. Okay. So, lumabas na po yung... lumabas na yung So, na-sprayan po ito ni kagawad nung magbubuntis. Tama rin po, kagawad, no? Saka yung namumulaklak. Na lang, ito mga siguro 3 days pa siguro sprayan ko ulit ng pero dito ko napapatamaan sa bunga. Sa bunga nyo napapatamaan. Hindi Opo. sa ibabaw. Kasi actually po si Abundant Harvest po talaga kasi is pwede po siya sa dahon, sa bunga, and then sa lupa. So, napakagandang siya, fertilizer kasi abono na rin siya. At the same time po, makatipid din po kayo sa abono. Na yun po yung ginawa ni kagawad. Ang mais po na to is 115 days bago siya anihin. So, ilan na po, tsaka matangkad na sa amin eh. So, dito naman po, kagawad, kasi may tanim po kayo na talong. So, paano naman po yung sa talong natin? Paano po yung process po niya na mula pagkabili nyo po ng seed, pagkabili nyo po nitong talong, paano pong process niya? Land preparation pa rin po ba? Opo, sir. Kailangan malinis din yung pagtataniman. Malinis yung pagtataniman. Kumbaga walang damo. Tapos flat para Tapos nilalagyan ko pa ng panglinya para okay. Kahit saan ka mag-araro, pwede. Kahit saan ka mag-araro. Pa-cross yung mo. Araruin mo ng kahit pa-cross na araro. Para yung damo, pag dumutubo, mamamatay. Para yung damo, para mamatay. Opo. At saka yung iba po, di ba nilalagyan nila ng plastic sa ibabaw kahit hindi na ba yun? Kahit hindi ako naglalagay ng ganun. Hindi ko kabisado yung plastic din. Kumbaga hindi yung kabisado yung plastic. So, pag po, ilang days mula pagkatanim nyo, ilang days siya bago siya ispirihan naman o abunuhan? Ang pag-spray sa mga pulyar, pwedeng 5 days pwede ka nang mag-spray, pero sa pag-abono para sa lupa lang. Dapat nasa mga 3 weeks. 3 weeks. So, pag pulyar pala, mas maganda. Paano pa ng konti yung ugat. Opo. So, saktong-sakto pala saktong-sakto pala si Abundant Harvest. Actually po, si Kagawad is, first time niya pong gagamitin si Abundant Harvest dito sa kanyang talungan. So, i-spray niya po. Ilan days niyo po siya i-spray, Kagawad? 15 days pwede na rin mag-spray doon sa... So, ilang days na po ngayon yung talong nyo, Kagawad? Nasa 40 days na rin siguro. 40 days na. Oo. 23. 23. So, i-sprayhan nyo po siya ng anong araw, ng anong date po, Kagawad? I-sprayan ko ng Friday o Sabado siguro mag-spray ako. Kung hanggang Friday, 42, 43, 44, 45. Mga 45 o 46 days niya, ganyan. Saka ko may spray mo. Mga ganun siya. 43 para masubukan o 45. Din sa talong kasi subok ko na sa mais. Yes, oo. Talagang ganda po talaga ni Abundant Harvest. Opo, so ang po niya, kailan siya mamumulaklak po yung tinanim niyo pong talong? Actually, sir, namumulaklak na rin. Namumulaklak na siya. Opo, 'di ba po siya? Bilog po ba siya? Bilog or mahaba? Bilog po.
Ah, bilog po siya. Opo. Ano bang tawag sa variety na yun, yung bilog? Ang alam kong sinasabi lang ang pangalan niya, Malasiki, kasi galing sa Malasiki. Oo, malasiki. Basta malasiki talaga. Ganun, yung talong. Malasiki ang tawag dyan eh. Oo, kumbaga sa seed grower. Okay, so isprayan po ni Kagawad ng ano po, mga 45 days o 46 days yung talong na every week po. No? Every week ang spray. Ay, every week ang spray. Ang gagawin ko na lang. Pero ang harvest niya every other day. Ah, every other day na ang harvest. Oh, every other day. So ngayon po, ano yung nakikita nyong problema ngayon ng talong po ninyo, Kagawad? Yung yung mga sa talbos, yung may nalalanta. Ah, nalalanta. Oh, yun yung problema ni Kagawad na soon makikita natin yan na titingnan natin kung ano yung pagbabago pag in-spray niya ng Abundant Harvest. Opo. So itong mais, Kagawad, ilang beses nyo na po na-spray ng Abundant Harvest to? 2 beses na po, sir. 2 beses na. Tapos Opo. ilang araw i-spray ko ulit sa bunga na. Sa bunga nyo na. Sa bunga nyo na-sprayhan. Power sprayer na po ang gagamitin ko kasi di na pwede yung... Oo, kasi babalik sa atin pag in-spray. Ikaw ang madidiligan eh. Oo. Oh, parang ganun siya. Mahirap nang ipasok yung sprayer. Ah, mahirap na ipasok yung sprayer. Kasi dikit mataas na. Mataas na siya. Opo. So yun, maraming salamat, Kagawad, sa idea na binigay ninyo na abangan natin ang susunod, ang result naman ng talong dito sa pag-spray nyo ng Abundant Harvest. Opo. So si Kagawad po ay isang solid ka-farmers po natin na na-interview natin at maraming salamat sa kanyang time. Dahil ngayon ay nagpapatubig siya. Yun yung ginagawa niya ngayon. So yun, maraming salamat po ulit, Kagawad. Salamat din po, sir. Opo, maraming salamat po and God bless po. A few moments later. So yun, ito po rin yung pangsigang ni Kagawad. Ilang days po ito, Kagawad? Sabay po sa sa talong. Sabay din siya sa talong. So yan rin po, kasabay rin ng talong na 45 days. Ayan, namumulaklak na po siya, pangsigang po to. So abangan din natin ang testimony ng mga sili ni Kagawad na pangsigang. Ayan, so marami po siya. Okay po, mga ilang puno po ito, Kagawad? Mas mahigit 1,000 lang yan, sir. Mga nasa higit 1,000. Pero yung talong nasa 6,400. Nasa 6,400 yung talong. Okay. So ito po, abangan po natin yan, sili at talong para sa magkatabi po yan. Ayan. Magkatabi po siya. Po yung umorder po ulit kasi si Kagawad para sa kanyang mga tanim. Nai-sprayhan po dito na talong at itong mga mais. So ano pong masasabi niyo sa Abundant Harvest, Kagawad? Na ko rin, sir, na maganda rin ang epekto sa mais. Para masubukan ko rin sa gulay. Siguro hanggang mga Friday to Saturday mag-spray ako ng Abundant sa aking pananim na gulay. Ayun, po. So, ayun, tinatangkilik na po ni Kagawad dahil gusto niya rin po makatipid sa abono, kaya gumamit din po siya ng Abundant Harvest. So, yun, at maraming salamat po. Abangan po natin ang testimony niyo, Kagawad, pag ito'y haharbisin na. Saka, mga ka-farmers, ang kagandahan ng Abundant ay inaano niya yung lupa, hindi niya pinapaasim. Ayun, ang maganda, oo. Kumbaga, inaano niya po, pinapaganda niya, pinapapirtil. Lupa. Oo, pinapalambot niya. Oo, tsaka nawawala yung acidity. Saka sa isang galon, pang 2 hektarya na po ito. Ay yes, opo. So pang 2 hektarya na po siya, 2 pasadahan sa 1 hektarya. Opo, so yun po yung nagagamit ng ating Abundant Harvest. So yun, maraming salamat po ulit, Kagawad. Salamat po, sir. Opo, okay, sige po.